Okay. So, Happy New Year sa lahat. And salamat sa pag-subscribe sa mga nakaraan. Alam ko, matagal ako hindi nakapost dahil nagka-problema ang last posting ko sa Vivid Voltage unboxing ko. Box break ko. Kaso nga lang, ngayon, babawi ako. Dalawang unboxing ang gagawin ko. Isa, ang Tag Team Power Collections ng Evee at ang Volcanion Mythical Collection. Nakita niyo yan? Yan ang unboxing ko mamaya-maya. So, stick around para makita nyo ang mga na-pulls ko sa mga booster packs na makita natin. And also, congratulations sa napili kong nanalo sa last na video ko, ang giveaway. Papakita ko sa cutscene na to kung sino nanalo. So, bago tayo magtuloy, ang giveaway natin last video ay mapupunta sa bubunutin ko dito sa pack na to. Dito lahat ng mga nag-leave ng comments ng kanilang paboritong Pokemon sa video na yon. So, ang nanalo ay si Miss Fatima Langote. Wow! Fatima, congratulations! Bibigay ko sa iyo yung seeds mo sa susunod na linggo. So, congratulations sa mga nanalo. Ngayon, sa ating panibagong giveaway, giveaway ko ang game mat na ito, na Japanese Wave. Dahil nagkaroon ako isang panibagong mats. Ito ay pang temang Pokemon naman. So, nakita niyo yan? Hindi ko na magalaw yung camera ko. So, yan ang magiging mat ko for the longest while. So, kung sino man gusto ng mat, ng game mat, ng Japanese style na ito, ay mag-leave lang ng comment kung ano ang paborit nyong Japanese culture or ano yung nagagandahan kayo sa Japan. So, mag-leave kayo ng comment doon at bubunutin ko ulit sa aking susunod na video ang sino man doon sa nag-comment na yun. So, mag-comment na o mag-like and subscribe na sa channel to. Okay. Alam ko excited na kayo, kaya unahin na natin itong Volcanion Mythical Collection box. So, ano ba makikita natin sa Mythical Collection box ng Volcanion? Makikita natin ang mga mini legendaries, si Victini, si Jirachi, si Keldo, at si Celebi. Meron din si Volcanion at si Darkrai, kung makikita nyo sa ano. Hindi na magkita na. Ayun. So, makita natin yung mini legendaries ang magiging promo. At meron tayong 5 evolution packs na makikita natin kung ano makukuha natin dyan. So, alam ko, excited na kayo. Simulan natin ang pagbukas. Gusto ko ma-preserve ang box kasi i-display ko rin to at some point or another. Kaya, hindi ko masyado sisirain. Kasi gusto ko siyang display. Lagi pagka-glue dito. Yun. Wow. Alright. Nakita natin mga 5 promos. Mamaya i-sleeve ko ng ano. Medyo sayang itong si Volcanion, may curve na sa katandaan ng box na to, pero okay lang yan. May ano pa rin. Meron pa tayong 5 booster packs na pwede na lalagay natin. So mamaya ko na i-sleeve yung mga promos. Titingnan naman natin kung ano makukuha natin dito sa 5 booster packs na to. Lalagay ko lang ulit dyan. Mamaya. Okay, may 5 tayong booster packs. So, unahin natin ang Lugia 1. Lagyan natin yan dyan. Try ko rin i-preserve ang ano. Try ko rin preserve ang sleeves para ma-display din mamaya. Ano? Uy, Fennekin. Okay, yung promo, mamaya na yan.
1, 2, 3. Anong katatlo yan? Okay. Trainer. Braxian. Mega Catcher. Isang Fennekin. Isang Wishmer. Isang Missino. Isang Gothia. Isang Swoops. Nakita na agad. Solosis. Oh! Isang Bronzong Break. Wow! Ayan siya. At ang ating rare ay isang Grumpig. Hindi lang sa ano. Wow. Lagyan natin dyan mamaya. Next up, isa pa. Isang Judge. Isang Pinsir. May uncommon. Isang Froakie. Isang Midrivus. Isang Hoot Hoot. Isang Cyndaquil. Generation 2 Spritzy. Isang reverse na Magnemites. Wow. At ang ating rare ay isang holo. Non-holo pala. Ay, di, holo. Isang holographic na Empleon. Wow. Lagyan natin dyan ulit yan. Pati isang reverse na Magnemite. Not bad, not bad. Lagyan natin isa pa. Ito naman isang Evolutions Pack. Ito yung mga old set na ginawa ng mga bagong revival. Code card na green. That's good from the back. Isang trainer. Isang Nidorino. Colorless Energy. Isang Weedle. Isang Doduo. Isang Staryu. Isang Onyx. At Energy. Isang reverse na Energy. Rare na Energy. And isang Dugong. Wow. Walang holo pero okay lang yan. And down na tayo sa ating last pack ng box ito. Kita natin. Puro. Rare card. Hopefully maganda yung makuha natin dito. Oops, may mga damage na. Isang Klefki. Wow. Ang weird na mga Pokemon ngayon. Isang Green Dice. Skiploom. Isang Joltik. Isang Manti. Klink. Ponyta. Isang Ponyard. And ang ating reverse, isang reverse na Breviary. Wow. Nakita niyo ba kung gaano kagandang card na to? And ang ating rare ay isang Samurott na normal non-holo rare. At okay lang yan. Meron naman tayo mga promo cards na nakikita dito sa ano. Dito pa lang, okay na okay tayo. Buksan naman natin ito. Ang tag team ups. Kung saan may mga evolutions at isang giant size na card. Hopefully hindi ko alam kung anong magagawa dyan sa giant size na card. Keep ko lang dito. So, buksan na natin. Again. Pag mahiwa ko yung sarili ko, kasalanan ko yun. Pero bakit? Yun. Yun. Kala mo Yan na. Alright. Ang ating mga matigas sila ngayon. Yun. Nakaano sila. Naka-separate lang sila. Which is mas maganda dahil konti lang yung damage sa card. Meron pa pala dito sa likod.
Surprise! At nakita niyo pa yung ano, nakita niyo pa yung ano. Pero pwede din. Yan. So, ang ano natin, promo card, naku, dumikit. Tingnan ko matatanggal ko sila ng hindi. Yun, isang Reggie Gigas, isang Leafeon, isang Glaceon. Nakita ba? Yun. At yung mga nasa harap, isang Evee, isang Espeon plus Deoxys, yung Garacosta, and yung Darkrai at saka yung Eveeon. Ang ganda nitong collection ng mga cards na to. May 12 packs tayo ng dalawang Cosmic Eclipse, dalawang Evolutions, isang Evolutions na pala, isang base set ng Sword and Shield, isang base set ng Sun and Moon, isang Lost Thunder, and Celestial Storm. So, ilalas ko yung Evolutions. Unahin natin ang base set ng Sun and Moon. Yan. Isang Formantis, Spearow, Pikipek, Sandile, Alolan Rattata, isang reverse sa Sandygast, and parang maganda. Ang ating ay isang full art na Primarina. Wow, nice. Okay, isa na namang Celestial Storm naman. Yung harap na lang. Oops. Basahin ni Mali yung harap. Duray, ang lambot. Yun. Energy. Loud Red. Masquerina. How. Isang Bagon o Bagon. Clamperl. Lotad. Fanfi. Wingull, at ang ating reverse, isang Mask Royal, at ang ating rare, isang Magna Cargo. Still good. Lost Thunder naman tayo. Right. Energy. Cascoon. Lost Blender, Custom Catcher, Saida, isang Stunfish, Chikorita, isang Alolan Meowth, wow, isang Yamask, creepy, isa sa mga creepy ng Pokemon, isang reverse na Cutiefly, wow, di ko alam kung bakit Cutiefly, at ang ating rare ay, yellow border, ibig sabihin na to, isang unknown na marami. Dito naman tayo sa Sword and Shield. Sword and Shield na bolols. Base set ng Sword and Shield. Wow. Wow. Kailangan ipuwersa. Yun. Evolution Energy, Vitality Band, Hunter, Sobol, isang Pichurchin, isang Blipbug, I don't know why, ba't ako napatawad nun sana to, Rhyhorn, isa sa mga Generation 1, isang Miniseo, Mincino, isang reverse na Sizzlipede, at ang rare ay isang holographic na Cinderace. Shiny. Galing. Okay. Energy, Stunfish, Hyper Potion,
Oops. Team Yell Grunt, Shelder, isang Mawile. Wow, ang cool ng artwork nito. That's one from my collection. Isang Galarian Ponyta. Wow. Parang cotton candy lang, ha. Isang Sobo. Isang Maractus. Isang Baltoy. Narinig, may dumaan kasing plane. Which is weird. Minsan wala nang plane dumadating. At ang ating rare ay isang Musharna na non-hollow. Energy, Togedemaru, Great Catcher, isang Probopass. Huh. Kumukha ka ni Macho Grouch. Si Chupaing ba pag sa Filipino version? Si Helioptile. Isang Carvana. Wow. Tepig. Wow, cute na Tepig. Isang Togedemaru. Isang Onyx. Isang Reverse Victini. Wow, isang Reverse Victini. Dalawa ni Victini natin. At ang ating rare ay isang holographic na Magneton. Wow, from Cosmic Eclipse. Oops. Wow, ang ganda ng ano na ito. Lagyan natin dito. Okay, next we have another Cosmic Eclipse ng Sun and Moon. Last natin yung ano, best for last ang isang Evolution sa booster pack. Okay, Energy. Cricketoon. Isang Krilia. Wow. Isang Bisharp. Isang Woobat. Isang Ducklet. Isang Swirlix. Isang Alolan Grimer. Isang Slugma. Reverse Drillbur. At ang ating rare ay isang Alolan Sandslash. Isang Ice na Hedgehog. And for our last one, Evolutions. Sa mga kuha tayo maganda. Alright, Trainer, Nidorino, Trainer, Tangela, some Vulpix, Energy, Voltorb, Charmander, isang Reverse Hunter, at ang ating rare ay isang Reverse Gyarados na reverse for Evolutions. Wow. Alright, so ito ang naging haul natin para sa box breaking. Dalawang box break na nakuha natin. Aside from the promo cards, may nakuha tayong Gyarados from the Evolutions. Isang holographic Gyarados, kung nakita nyo gaano kakaganda ang card na to. And also isang Empoleon at isang Cinderace. And Magneton din pala. And also isang bunch ng mga reverse holo na magaganda din. Sila Victini, Baltoy, Cutiefly, and si Magnemite, which is idadagdag ko sa aking collection. Yan. So hopefully, next time, mas madami pa tayong magagandang pull na makikita sa ating next videos. So again, kung gusto nyo makuha ang aking giveaway for this video, leave a like and then drop a comment kung anong gusto nyo sa isang Japanese culture para makawin kayo ng isang playmat. Kita-kita na lang para sa next video natin para sa more giveaway.